Yo, what's up mga George? Ngayon ay papalitan natin itong shock absorber ng monoshock ng R15B3. Alright, let's go! Tumagas kasi yung langis niya dati mga George, kaya matagtag tsaka tumutunog pag na lulubak. Bali tatanggalin tong side bearings niya mga George saka tong tangke para mabot tong shock absorber. Dito kasi tatanggalin yung bolts and nuts niya. Right guys, tumagas yung shock kaya kailangan palitan o pati pa tong payos. Tanggal ko na siya. So ayan guys, mga George, pinasok ko na siya sa bali sa baba na lang. Higpitan. Alright mga George, ayos na, tapos na, naikabit na natin tong bagong shock absorber nya. Alright,